Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits, at sa lahat ng tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang po ako sa pangalang Gladys. At ang aking katas ay tungkol sa asawa kong si Maynard. Para sa akin, halos sobrang perfect na po ni Maynard. Nung magjowa pa lang kami, napakabait at sobrang maalaga. Naka 2 years pa lang po kami at nag-propose na siya agad. Everything was perfect. Ganda po ng trabaho niya, isa siyang supervisor sa opisina. At kahit sino po, botong-boto sa kanya, lalo ng aking mga magulang. Mahal na mahal niyang parents ko, siguro kasi siya lumaki na siyang walang parents eh. Sa lola niya siya lumaki. At simulan nga po natin ang aking katas sa gabing hindi ko makakalimutan. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Halika, dito tayo. Halika. Bakit na tayo pupunta dito? Dito na. Kakain. Tapos... Boss, nagkape na tayo, kain ulit. Ano, parang baliktad. Nauna yung kape sa main course. Sige na, upo ka na. Dito ka. Oh. Good na ako. Pagod ka na? Pero ang pogi mo kaya nawawala yung pagod ko. Uy. Naalala mo sino yung katrabaho mo na si Bong? Bakit? Wala, nakakwento niya lang sa akin na talaga, lodi ka niya daw talaga kasi ang bait mo talaga at ang sipag mo. Wala, naalala ko lang kasi na ang swerte-swerte ko talaga sa'yo. Ang bait-bait mo. Tsaka responsable. Kaya, Diyos ko, dream ko na lang talaga makasal sa'yo. Alam mo yun, okay, kiligin yan. Kiligin yan. Dali. Ka pumapalakpak. Charan! Anak! Andito kami ng nanay mo. Pangit. Tay, nakakahiya ka. Ba't ka nandito? Sabi mo, charot. Gutom na kami. Hello. Hello. Umorder na ba kayo? Kain muna tayo. Pero bago... Ay, ang best friend. Ako yung best friend. BFF. Oh, ma, pa. Ba't kayo nandito? Hindi ko birthday. Pati kapatid mo si Jinji nandito. Hello po, ate. Hello po. Kapatid pala ako. Okay. Gusto ko po ng pancake na may walnuts. Tapos, gusto ko... Mamaya ka na mag-order. Sandali lang. Ayan na. Bakit niyo po ako si pinag-a-absent sa school? Hindi ka naman pinag-absent. Gabi na kaya ngayon. Gabi pala. Neng. Anyway. Han, kaya tayo nandito. Oo nga, ba't
Ba't nga tayo nandito? Maynard. Anong meron? Hindi na birthday? Ano? Tito, tita. Dahil andito ako kasi hihingin ko na po yung kamay ng anak nyo. No. Wow! What? Proposal! Asan yung sing-sing? Will you marry me? Parang ano naman to? Bakit? Siyempre naman, kakasabi ko nga lang eh. Ready na ako ikasal sa'yo, tapos naka-ready na pala. Ikaw talaga. Congrats! Congrats po! Congrats! Oh. Congratulations. Congrats, Diyos ko. Butong-buto talaga kami sa'yo, Maynard. Kami, apakabait mo, kaya nga. Kami, sige, go nyo na yan. Happy ako para sa inyo. Mama, Papa, thank you po. BFF, thank you. Wala ka naman. Yes, I will marry you. Siyempre naman, Maynard. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. At kinasal na nga po kami, Call and Tits. By the power vested in me, I now pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride. Pastor ka pala? Oo, pastor ako. Ang Salamat. galing. Nagtatrabaho ka din sa opisina nila. Ay, kasal pala to. Kasal ito. Kiss na, man. I do, Masaya ka ba? I do. Masaya ka? Sobrang saya ko. Nakalipas po ang 6 months ay nabuntis na rin ako. Pero may napansin ako bigla sa ugali po ni Maynard. Ganito po siya. Kasamahan ko yun. Si Jason. Kasamahan? Maynard, wag ka Kasamahan? bakit ka nagbabasag? Kung hindi ako dumaan doon, hindi ko makikita na binibigyan ka pala ng kape ng kasamahan mo na yun. Ano yun? Token? Token of love? Hindi ko naman iinumin yun. Buntis ako eh. O ba't kanya bibigyan? Kape yun para sa meeting. Bakit mo pagseselosan yung tao matagal mo nakilala? Nagbabasag ka pa, Maynard. Kumalma ka man. Magbabasag? Gusto mo ito? Maynard. Pasagin ko ba to, ha? Ito? Gusto mo? Ganito? Ha? Oh! Ano? Ano nangyari sa'yo? Hindi ka naman Kung ganyan. hindi pa ako Wala napadaan akong doon, ha? ginagawang masama! Walang masama. Ha? Dito. Dito ka. Dito ka. Dali. Dito. Maynard. Dali ka dito. Pasok. Pasok sa loob. Pasok. Aray! Pasok. Aray! Aray Pasok. ko! Pasok ka! Mahal! Pasok ka. Anong gagawin mo, mahal? Oh, dito ka lang, ha? Huwag ka nang lumabas. Para hindi ka na makipaglandian doon sa katrabaho mo. Hindi ako nakikipagladian. Mamatay man ako! Hindi ka na pumasok. Aray, Maynard! Diyan ka! Ha? Wag mo! Maynard! Anong ginagawa mo? Inaalambrihan mo yung pinto! Diyan ka lang! Maynard! Maynard! Maynard, maawa ka! Maynard! Maynard, ba't mo ako ikulong? Diyan ka! Maynard! Buksan mo tumawa. Wala akong ginagawa
Oh, ano nangyari sa'yo? Ba't di ka pumasok? 2 araw kang absent. Pwede tayo mag-usap. Sabay tayo mag-lunch. May sasabihin ako sa'yo. Ano bang ginawa ng asawa mo sa'yo? Kailangan mo boses mo. Hindi ka makakapaniwala sa ginawa niya sa akin. Natatrauma ako, Tracy. Ano? Ganun ba? Imaginein mo nagawa niya yun sa akin. Kinulong niya ako ng halos magdamag. Hindi ako nakakaihi. My God, saka umiihi. Pinipigilan ko. Nung binuksan niya na, nun lang ako napaihi. Sobrang hindi ako makapaniwalang ginagawa sa akin ni Maynard yun. Di ba ikaw, tingin mo, di mo naman niya magagawa sa Grabe, ganyan pala siya. Tapos- Pait-pait naman nun, di ba? Ano nangyari? Tsaka napaka-unreasonable niya. Pinagsisilosan niya si Jason matagal na nating katrabaho yung tropa natin yun eh. Tsaka kilala niya yun eh. Hindi ako na makapaniwala na bigla na lang. Hindi mo ba siya na-trigger? Anong trigger? Mag-asawa na kami. Baka Wala nga naman siya na-trigger, may away pa kayo. Tapos bigla siya ganun. Wala. My God, Nagselos na lang siya bigla, Trixie. Anong nangyari sa tama ko? may topak pala yung lalaki Hoy, niya. wag naman ganun. Totoo naman eh. Normal ba yun? Han, may dala kong food para sa'yo. Masang trabaho? Pasensya ka na ha. Nainit lang ulo ko sa trabaho. Pressure, grabe. Hindi, okay lang na. Naintindihan naman kita. Kasi alam ko namang baka mainit lang ulo mo kaya pagod ka talaga. Kain tayo, sabay tayo. Salamat. Pasensya ka na ha. Mahal na mahal kita. Wala yun. Okay lang yun. Huwag mo na ulitin na. Natatakot ako eh. Sorry talaga. Hindi ko naman sinasadya na... Tsaka wala talaga akong ginagawa. Mamatay man ako. Oh, alam ko. Okay? Isang beses po, ikinulong niya na naman ako. Mas matindi kasi halos magdamag maghapon. Imagine niyo po, napaihi na ako. Umihi ako sa bote ng mineral water kasi hindi niya po ako pinapalabas. Hindi ko alam nangyayari sa asawa ko. Mabait naman yun eh. Kaya po isang gabi, nagkunyari akong nilalambing ko siya. May pinlano ko. Mahal, massage kita. Sige, yan ang gusto ko. Nakatibak ka na. Mamaya akong bahala sa ha? Kasi gusto, alam ko pagod ka ha? Ngayon, mag-enjoy ka muna sa massage ha? Ano to? Tea? Oo, inumin mo lang yan ha? Makaka-relax yan sa'yo, makakawala ng stress mo ha? Love you. Sleep ka na. Sige, inumin mo pa, ubusin mo yan. Ubusin mo yan, makakatulog ka dyan. Ayoko matulog eh. Ba't parang naantok na ako? Sige, nare-relax ka kasi sa massage ng misis mo, syempre. Love you. Sleep ka lang. Julio. Tulog na siya. Tatakas na ako.
Mapa, kailangan po nating mag-usap. Bakit mo naman ginanyan yung asawa mo? Mama, Hindi, pakinggan, mabait yun. pakinggan niyo muna ako. O sumuka naman na kinulong ka kasi may ibang lalaki ka siguro. Di ba, darling? Baka naman anak, yung mood swings mo din minsan kasi naalala ko nung nandito ka eh. Oh. Pag tinotoyo ka, galit ka rin sa amin eh. Kaya Baka nga. tinrigger mo. Nakahanap ka ng katapat na buti na Mapa, sa'yo. kinakampihan niyo yun. Kinukulong po ako. Narinig niyo ba ako? Para madisiplina ka. Bakit ako di kailangan disiplinahin? Mag-asawa na kami. Wala akong ginagawang masama pa at parang kinakampihan niyo pa yung ibang tao kaysa sa akin. Ako yung anak niyo, ako yung buntis. Alam namin, anak. Pero yung ugali mo kasi may attitude ka rin eh. Wala, mapapanormal lang sa babae. Ganun din naman si mama, di ba? Pero kinulong niyo ba yung mama ko? Ako yung kinulong ng mama mo eh. Ayun nga, kaya nga nakarelate kami. Pero pag lumayas siya, di ang saya ko. Kaya hindi ko lumalayas eh. Kalago. Bumalik ka na doon, bumalik ka na doon. Bumalik ka sa asawa mo. Hindi po ako babalik, mama, papa. Kinukulong po ako. Kulang na lang saktan niya ako eh, mapa! Pasensya na po, ma, pa, pero hinahanap ko nga po yung anak niyo. Asan po ba Ano siya? bang nangyari? Kwento mo muna. Nag-away lang po kami. Normal naman sa mag-asawa yun. May tanong lang kami ng papa mo. Oo. Naiintindihan, pinagtanggol ka nga namin. Sabi namin bumalik eh. Kaya nagtataka kami, nasaan? Hindi pa rin ba bumalik? Kasi sabi babalik na raw. O Hindi nga ano po bang eh. yung totoong nangyari? Yung totoo lamang. Kasi ayaw namin sa amin manggaling. Baka masamain mo. Ikaw ang mismo may magsabi. maaligid sa kanyang katrabaho niya. O ibig sabihin, maligid, hindi mo na kumpirma. Kahit na, darling. Kasi lalaki pa rin yan. Ako lalaki ako eh. Normal lang magsilos yan. So ibig sabihin, yung bababae ka. Ikaw talaga. Nabanggit. In-example mo ba sarili mo? Ibig Maynard. sabihin, umaaligid ka din. Maynard, napakaano mo naman. Wala naman siguro yun. Wala naman sigurong mali siya yun. Hindi. Aray ko. Nadili. Malayo ka kasi. 1, 2, 3. Aray mo pa ka. Yan. Di po. Baka pag bumalik po dito, please, tawagan niyo po ako Oo, agad. tatawagin ka namin agad. Kasi concerned kami sa inyo. Salamat po. Tsaka naniniwala kaming mabait ka. May toyo lamang yun, pero tiisin mo, ganyan talaga ang mag-asawa. Salamat po. Hoy, tama na. Tama na sa pagyan. Bumalik ka na doon. Balita ko pumunta sa inyo. Kaya nga, ayaw umuwi. Ayaw umuwi, Trixie. Natatakot ako. Bakit di alam ng mga magulang ko na natutroma ako? Bakit di nila nagigits? Parang kampi pa sila pag minamaltrato ako. Di ba abuse yun? Mandigan ng mga magulang ko na inaabuso ako ng asawa ko. Trixie, ayaw nang umuwi. Ikaw din ba? Kampihan mo rin ba yung... O, syempre hindi. Sa'yo gawin yun, ano mapipil mo? Kaya nga dito ka na lang muna sa akin. At Paano teka, pag baka hinahanap pupunta yun. kaya nga paano? Malalaki kaya tayo? Hoy, buntis ka. Buntis Grabe. Kaya naman pala galit na galit yung asawa mo sa'yo. Nagjo-joke lang eh. Hindi ba din mag-joke? Buntis ka kasi, tas malalaki. Joke pa yun. Sorry, nagjo-joke lang. Basta, puproteksyonan kita, friend. Salamat, friend. And I need you now tonight. Metro's #1 Love Radio. Basic!